Hello, manong-manang kakabsat! So, andito na namang pumuli si Manang Mario! Ayan! So, obviously, nandito kami ngayon sa Lingayen, Pangasinan. Kasama ko yung mga yan. Ayan, nandito kami sa Capitol. Yan yung Capitol, di ba, Bish? Yan. So, yan yung Capitol. Ito ngayon, magiging tour guide ako sa kanila, pero hindi ko alam. Hahanapin namin kung nasaan yung canyon. Ano pa ba? Helicopter. Helicopter na ginamit. Sino nang gumamit nun? Hello po! Paki-subscribe po si Manang Maria. Ayan o. Ayan sila. Andito rin sila o. Ayan. So yun nga, hanapin namin kung nasaan ang tangke na ginamit nila. Sinong gumamit? Sinong gumamit ba yan? Ayan, so ito yung Capitol. Ito yung dinadayo ng mga turista, katulad ng mga yan, no? Ayan, tingnan nyo mga, mag-hi kayo. Ayan, ayan. Ay, ito, oo nga, from Isabela sila. Dumayo sila dito para dalawin ang Kapitolyo ng Lingayen. Ewan ko ba kung anong meron ba dito? Bakit dinadalaw ang Kapitolyo? Ayan, ganda. So, ito yung ano, lumang, hindi pa na ano to, no? Hindi na renovate. Matagal na building to. Nirenovate na? Ayan, mga turista. Ang init-init. Akin na nga yung payong. Kita mo yung ano yung architecture. Ayan. Ano ba ang meron dito sa Kapitolyo? Oy, PJ, picture po sila, oh! Siya man na. Sige. Hanapin natin yung canyon. Di ko nga rin alam kung nasaan eh. Oo, dito. Sa likod yata. Sa likod. Ha? Ay, Pangasinan yata yan. Ay, ito pala ang mapa ng Pangasinan. Asan dyan ang Ordaneta nga eh? So, mapa ng Pangasinan. Yay! Flag lang yan ang Lingayen. Ang laki daw. Kita mo yan din. Ano sa kapudpud? Grabe yung isa doon, oh. Grabe yung isa. Nagsosolo siya. Grabe siya, oh. Mamaya mag-iwan na naman. Daming mga trees. Ayan. Daming mga trees. Hello po! Mga vlogger din kayo? TikTokeris kayo? Wow! TikTok nga kayo, mamaya tayo, ano ko kayo? Manang Maria. Mamaya, practicein nyo ha, tapos ano ko kayo, feature ko kayo. Ano naman to? Turistang-turista kayo ah. Maganda yung camera ni Vinci. Ang ganda nga ng camera niya.
Keke yan! Oo, parang tangkad 1K. Ginagawa mo. Oh, guys, yun. Saan ba yan? Hindi dyan yun! May mga doon yan dito sa kabila. Hindi yan mag-upload kaya hina. Oo, hindi yan nag-upload. Mag-upload na after 1 month. Wow, Oh, ang ganda yung ano, yung background. ginagawa mo. Ang ganda. Oh, maganda yung cellphone niya. Oh, turista. Ay, yung bag niyo! Akin na, pangit pag may bag. Akin na ba? Ano na? Akin na muna yung bag. Magaling din doon na photography. Sa hawak na lang ng camera. Oh, post ka lang ng post. Nasa kumukutan din talagang. Sana all matangkad at payat. Ay, definitely. Ang dami ni Bambi. Sa mundo ka. Ang dami daw kay Bambi. Mag-TikTok na kayo? Hindi, dali na. Oy, may mga nakilala akong mga TikTokers dito sa Lingayen. Ayan sila, oh. Oh, yan. Mag-hello kayo, dali. Sino, anong pangalan mo, be? Trisha po. Ayan, shoutout ko, Ma'am Trisha. Ikaw? Ayan, si Sir Michael, tsaka si Sir Junjun. Ayan, mga TikToker, mga TikTokeris tong mga to. Kaya, i-feature ko nga sila. Sige na, dali na. Dali na, wag na kayo mahiya. O, game. Saglit lang naman yan, di ba? O, game. Dali na. Dali na, tayo na, be. Trisha. Ayan. So, panoorin natin sila. Magti-TikTok sila. Okay. Dali na. Dali. Hindi na. Saglit lang naman yan eh. Game na. O yan. Samahan nyo. Doon kayo sa likod. Magti-TikTok sila. Ano yung titiktok eh? Amelia daw gusto nila. Amelia. Amelia. Wala daw silang gapang matanda daw kasi. Sundan nyo sila. Ano yung tugtog niya? Ito po. Patingin nga. Okay. Sige, umpisa nyo. Kayo muna kasi hindi. Panoorin daw muna nila. Galingan nyo, ha? Okay. Please subscribe to my channel, Manang Maria, ha? Tapos na po. Tapos na? Ay, thank you. Okay. Wow! O, dali sa likod kayo. Samayo sa likod. Minsan pa. O, isa pa daw. Ulit. Ulit pa daw para makuha nila. Dali na. O, game. Susundan kayo. Ayan, so ngayon with the tourists. Kasama ang mga turista sa likod. Diyan, sige. The Thunders and the Bagets. The Thunders and the Bagets. Tagalingayen kaya? Hindi po, Binmali po. Binmali. Binmali pala sila. Magkukontent lang po sana. Okay, sige. Ayan na ha. Ready?
Wow! Yay! Thank you! Salamat! Abangan nyo na lang sa ano? Sa YouTube, ha? Okay, bye-bye na kayo, bye-bye. Bye-bye. Thank you! Ingat po. Okay. Paki-share na rin sa mga friends, ha? Salamat! Lagay ko na lang po sa ano, TikTok yung link ng ano. Ah, sige, sige. Thank you! Bye-bye! Ay, nagsakay pa ito. Ayan. Yung capital naman sa Isabela, hindi ganito na maraming puno. Ano bang meron sa Capitol, Auntie? Ayun, teka, nagsakayan? Sino kaya ang mangangailangan mamaya na sa Lompas? Ah, pwede dumaan dyan? Good luck! Good luck! Bakit? Wow, ang mga turista! Tourist! Ang alin, te? Ah. Ako lang yun, inanuula. Oo nga, dami mo lang napuntahan din. Dito din sa harap na to, oh, maganda. Kaya doon na ano yung sa mga ano maliit pa man, nasa 3,000 lang. Ah, sige. Supay apay. Ay, oo, nandito na pala yun. Ha? Ayun. Uy, maganda dyan. Oo. Maganda dyan.
Solo din tapos group. Ito ba yung ano ba yan? Ante, yan ba yung ginamit na ano? Foreplay yan. Na ginamit sinusukat yan. Work ko yan. Hindi siya helicopter yung ano ibang ano. O para tora. Okay muna tapos masama ako. Gusto niyo pinapahirapan yung sarili. Ay, oo, parang pinalaki nila na. Oh, binago na nila. Oh, maliit lang yan dati eh. Yan, ito yung ano, anong tawag yan? Tora-tora ba? Ginamit siya sa pakikipaglaban. Oh. Sa war? Totoo? Oh. Pero inano na nila. So, dito yan sa Lingayen, sa may Capitol. Ayan, sunod doon naman. O, yung picture kayo dito na. Doon naman yung tangke. Siguro naruno to na di kwante. Naglati. Bagay ka din. When? Totoo. Kaya picture sa ano pa? Sayang ang dito. Ito naman yung anong tawag dito? Hindi tangke. Ito yung mga yan, yung tangke, yung tora-tora. Yan yung mga ginagamit talaga nila. Ayan, ginamit sa pakikipaglaban. Ayan, tiis-tiis yan. Gusto nyo yan. Ayun yung ano naman yan. Ayan, papunta naman kami sa Manila. Ay, hindi! Ano yan? Dapat ata kami nakasurat mo. Ngayon wala na. Yan yata yung mga ginamit nila. Ito hindi sa side? Oh, parang pa-side yung ano. Ay, dito din siya dapat to para makita yung dala.
alam sa history kasi po, mga teachers po yung mga yan. Ba't hindi napakita dito yung mga picture sana na ginamit nila naman? Yung mga tangke, ganyan. Gusto ko yung picture pa. Ayan na yung cottage nila, layo. Landing barges in the morning of maganda dito, maraming mga Kung panahon ng Amerikano siguro. Yung 2 pesos na yan, parang blue. Anong year ba yan? Subscribe kayo kay Manang Maria. Si Agbibuya ito di YouTube. Vlogger, si ate vlogger. Sticker. Awan. Try mo, Besh?